Yan, sa mga puto,
Ano? Yan, duman sa pagbukas. Ay, bagyaw duman sa kalikit mo, di ba? Ito. Ha? Ano? Yan yung duman sa bag. Yan yung duman sa bag na ito. Kataling ni Papa, kataling. Kataling. Ano ini? Hindi ka pa mag-game. Makikila ko nila, din ako nalulunod siya. Mali na. Ito. Ito na po yung may baba, may bridge. May bridge. Sige na, nagustuhan na, dumaluan na, hindi dyan. Iwan ito dyan sa tao. Ayan, wala dyan, wala natin. Loob na. Wala ko yung wala sa akin sa tama nung. Wala yun sa kanan. Yung sa base na boy. Yung sa base na. Wala ka na, ang tanong ko, magpagbuwak ako. Kuya! Nice. Ayos na. Ito lumaraw. Ito. Magkadal pa yung sito. Maliit naman. Ikaw.
Nice. Saan? Saan? Uli na? Uli na! Uli ka rin. Oh, yes na. Hindi naman tayo. Sige, butang kapin. Chocolate na ako. Yeah. Yaw na dyan, boy, sa may day. Sige na vlog sa boy. Ay, Sakta ko pa ako naman. baka naman sa boy. Uy! Ano yan? Baka naman. Kung hindi ka magano. Wala. Ayan, magiging kami. Wala, good. Osi ang, Osi love ng dito. Kulay orange na maharap mo. Wala na ako naman dito yan ko.
Sabi ko sa kulay mo eh. Yung nga sa kulay eh.
ka na, Roger. Eh, oo. Hindi nga. Teka, eh. Oh, what? Hindi na. Maliit lang kaya ano. Maliit ko ba parang isang ka lang. Oo. I don't wanna try.
Nagpaboy. Piling ko aso yung video. Ito po dyan, dyan mo. Sige pa, kasi, yun na. Hola. Kaya, ulit talaga si Jay. Sige na. Ulit na siyo.
Para niya po niya. Nakita ko niya. Boy. Walang pakialam. Mga pito na kayo sa mga puso. Ano yan na? Yan na yung nababa ito. Ito naman ito. Manarap ko. Paligudo. Sabi nga ako sa Nilagay pa ito. Pero ang sabi ko niya, no? Ito mo sa baliw. Ito yung ulong. Sabi! I don't wanna fly. Ano? Isip kang ko, nakakutulad. I don't wanna die. Ha? Sabi na ito. Kung pati ka pa na, mula ko yung dapat kaya. Ano ang kaya pati ka matulog. Alam na kaya. I don't wanna die. Ikaw! Nice! Buti ko kayo naman. Ito naman daw. Yay! Ikaw nag-school, parehas na nag-school daw, din ka pa. School daw.
Ya voy a ver. Ayun, ayun, ayun. Meron ka tama. Sige, sige, Christy. Tingnan mo sa tao.
Di ba yung kaya yun? Hindi pinagbawa ko. Ito na yung school. Dami ko pinagbawa ko. Uy! Nagabot ko ito na pa eh. Yan, yun na dyan. Nakalian. Ayan na. Gawa. Pero, paano ito papi? Yan, sabi ko, hindi ka na muna. Hindi ka na muna. Hindi ka na muna. Sobrang siguro siya para duman buong para yun natin. Ginawa. Oo, yun ang ginawa. Pinatrans ka. Ay! Inampukan ako. What was that? I don't wanna die. Anyway, I don't know. Oo. So, utang ka lang. Ano ba ba yung pinabili ko? Tapos na ko yung tapos. Ano na yung eventually yan. Ako, government ko na. Oras, bubo.
Itu ba? Wala na. Wala na ako din. Nagkatulog pa. Ako matanong yung mga ito pala na doon. Anong legit? Sabi na tanong na. Sabi ka na, yung yun, ito ko lang ako. Utak kita. Tapos naman, tapos na ako, ngayon ano, umuwi ka. Iitin natin ang gabi. Hindi ko tapos na. Ako ang nagpalit. Sabi na daw. Pagkakagan. Dugo. Naka-unfair. Ha? Ha? Sabi ko, nag-test ko binibigay. Pag nag-fight mo, ano lang, slide ko lang. Kaya na daw! Hindi ko wala. Kaya po, ano po, may ata na po, yun po, ano, nag-iwa. Sabi kayo, pag-laya, Pagalan. oh, hindi po, nasagin ko, Ano, madinig ba ang kabong? Buwa ngayon, Wala ka. ayaw din ito ka bukali, hindi Nakikidinig ba lamang ako yung nakikindog na ba? Bubukas yung parang ano na natatang bubukas. Ay, salamat. Doon ka bigay sa cellphone. Iinitin natin ng 30 minutes sabay sila. Ay, salamat. May sneaker na daw ako. Ay, salamat. Good God, mag-aagot ka na. Ibisiyan mo to, what? Ito ako.
kayo makakaano. Hindi ako. So, Ibanta ka lang doon. alam mo na, teacher ka. Sige na, teacher ka. Teacher ka, hindi ka na para mas pag-teacher. Bilang ka ka naman sa nagtatawa sa bitin. Ayaw, muna kumain. Pati kami etik ko, ha? Ituturan ko kasi natigil ka sa iyo. Uy, ka pa sila naman. Ay, what? Wala mo naman. Gamit ko nga kung ano, keyword na ito talaga. Para buha ko, kung na ko, iwan, moto. Urut palan. Malabok. Wala. Ata na boy. Ano pangalan mo? Leo. Sabi ko yung pinasa. Leo. May na boy. Yo. Ano
Mogi ang pangalan mo. Inutin! Inutin natin ang gabi. Sanday na malaki. Get down! Aksipa ng tanga ko. Hindi ka tatao? Balloon! Ulit! Yung sa, yung bakla ka, tumayos ka, ano, yan. Tama ka, inakita mo. Hey, mapili. Hey, Maging boy. uh, Ika maging boy. may kaalat ko, ikikita. Ano, may kaalat ko. Ano, invite? Nakakawal talaga. Ano, invite? Magpalibig ka kung na. Yan na po pala. Natalo, may mga. Kaya, masama kita. Uy, God. Uy, teka ko, ano ka gusto? Sabay na sa kamo mag-yan. Sabay na talaga kita. Taro, luwan, talo. Nakikipagkuha na usay mo? Tama ka, Kevin. Atal si Mike. Nakisig ako na ba? Dahil ano kayo? Nakapito na naman. Dito pala naglasma. Yung pwede pa ganito ba? Bawal na. Distraction mo. Buha ba, di ba? Bawal na pa ganyan. Nakikapakaman. Bawal na. Pinakita ko bakla. Ikakanga. Distraction mo. Ayos, mga discount ko doon na bakita ang tama. Pero rakman kita din yung oma. Ay, ano mong ano? Di ba wala kami? Ay, ano mong sukay ko ang magano? Bubuang mga chocolate. Ibahan mo ako diya. Matal ba ka manibahan? Hindi ka pa manibahan. Sana mapano kita kapag nasa. Mapaplata mo na. Gano'n na. Mas pila ka rin sa ano. Eh, mas pila ka din na nakasi. Mura ko lang ito. Ano ko? Ang pila mo sa kayo. Mami! Dito ka ba? Ang adang news ko. Dito ka ba sa school? Ikaw ko rin eh! Hindi na pwede matigil yung batin ko. Hindi na mo si Boy. Ay, kung ba? Hindi na to ako. Ikaw na ano? Hindi na pwede yung batin ko. Pero ako, Gusto ka galit ni Jay. Ay, ito. Ay, Ivan! Ay, Ivan ang sumama mo. Grabe ka mga taraw. Ito mo si Bono.
Tarantado talaga. Alam ko pa, hindi ko nag-iba na ako ba nito? Hindi ako nagpapahilig ko. Eh, Dali na sa inyo, di ba pag nagdala ng kapatid na upo ka talaga. ah! Anong ginagawa mo? Ah, Ano, nakabili ko pa na ito. Nagsasabi ko na sa lapit sa... Sino, may tuwaldo ko kayo mo. Ang pagdagal pa ako. Nanay, ito, nagsilang. Ako pa, ha? Ano, sinagit mo yung tahan ko. Tama mo. Tapos pag masabi mo, ma. Dahil mo ko. Masabi ko na. yan. Ay, nagdala ng pistol. Nice one, nice one. Appear. Bata pa, bata ba? Ay! Nakapito na ng contact nyo. Hindi ka ba mag-sniper? Mga kawalan ka.
Kaya ka sa tapo mo. O, parang kita ko. Sige, sabi ka mo ng palit. Inside, tuwa. Salamat. Balik na niyo sa vlog. Ano pa? Oh, bakit mo ano? Anak? Sarap? Tuwa? Uy! Nakakapalipan ng palipan, inalikan ako. Sige pa, isa, madadaan. O, taro, lumakak, wala na ako. Ano? Uy! Nakwak mo na alam mo, pinarasulat ba na ito sa A? Yay! Ah! Ano yan sa likod mo? Mars spotted. Underground. Inside. It's really good news. Likod! Oh? Ako nagbubuhat ako. So, bago ako nag-guide ay
Itikat na kayo bawas! Wala pa lang! Ako yung nakaya ko sino magaling ayan ay, diba, Lisa? Ano pangalan? Oh, target ang pantaya. Yo. Ano, wala na. Utang na. Hindi ba explain din? Ano man? May mabalik na ka? Mga ka-explain or ba? Oo. Ano sa mga yan? Wala kang ibang pisto. Uy, bayo pa. Uy, bago pwede na papayo sa ako.
Sorry. Hindi pa rin. One day, again day. Then, nice one. Ay, puhukan pinagkaan. Pinap, ano, one month ito kasi. Ako na rin siya. Balik na naman ako. Ah, Ay, kung maganda. Pero yung kulong, alas pa yung naman. Balik na naman sa uy. Papa Lu, yan na naman si Papa Lu.
Ano nila nilulubog nila? Hindi ka ba? Para din sa malaman. Ay, ito ako ba? Kabalang mo man lang. Bago lang talaga. Sabi na ko yan yan. Ay! Babantay! Kung na lang yung pinag-iwasin. Ay, na marami. Kumot na kumot na ko. Mga bago lang iba ko na lang dito. Natanga. Pusit ako. Marinaw. Iralak ka. Ako buwa ko ng gusto. Ano yan? Nasa na pala ng bawas? Urgent? Ang bawas? Ang alin? Ay, ang school. Urgent? Siyempre lang kayo nakakanta na. Magaling ka. Ay, Mag-aaral pa. Mami na. Mag-aaral ka pala kung hanggat magkurang ka, hanggat matulang ka, hanggat magadaling ka. Hindi ako malimutan. Ano ba ka? Hindi ako halit mo. Kaya hindi mo nagkakawat tayo. Kasi hindi mo nagkakawat. Ano? Paano mo ba yung nasabi ko batak sa kagawa? Batak sa kawa? Hala, nagkakali sa rin. Sabi lang ang kami. Abet, may nagmumula. Ano ba ba yung espada o? Makarot pa ka, nagmilido. Kaya. Kung pag-aaral. Ito na ito.
Yung una kaya alpha. Pero na pagkakasal sa wala na. Ang amal ba kung may palimtuto ko? Ano? Magbubo kaya pala si Diyo din ka ng isiro. Eh, sahig na naman! Gusto mix. Kasi ba, bukas max. Wala ba natin? Yung gusto mix. Ah. Ang gusto mo. Sabay na si Jacob. Ito ako sa iyo. Wala na napagyan sa mga Uy, babe. Uy, baka. Sabi si Gigi yung kapala dyan sa dito. Ako. Bakit gigilog niya ako? Huwag buisit ka. Lagi, wala naman dyan. Kaya na dyan po yung sa may ano. Ano sa ito? Gigilid ka. Sa gilid mo. Sa gilid ka. Yung nandiyan. Ako kasi, kaya ka na kapagpaliwan. Hindi ako na. Wala po. Ito na. Wala dyan. Dapat. Nice one! Pag yun talaga sa kuya, hindi ko gana na. Oh, gana naman ako. Gana naman naman. Ang buko nini. Ano pa San Pedro? Wali nga po na si. Ano po sa San Pedro? Nakawal ka ng mga gabi. Ako si Suarez. Sila pa sa gilid din. Ito po ang gabi. Ito po sila po. Ay, naman po. Ako rin po sila. Ano mo? I don't wanna die. Nice one. Ano ka? Ibukar din naman ako ni San Pedro. Tama ka naman warning. Matibayong ka mag-warning ha. Oo, walang tingin. Mission there. Balik. Balik na naman. Later. Buwa. Ayos na ito.
Uy na! Kasi yung mamaya dyan sa katangaw, kaya sa akin, sa akin, sa talaga. Sabi mo! Dali ka. Uy, masing ka na, boy, di ako dali. Start na. Start ang boy. Boy, nakawat ka, boy. Ano ka kanipin?
So, gawin yung kami ano eh, ganun pa kami. Wala ba? Ay, ako na kasi. Ay, lang, pwede. Ako pa din na nakakapalit. Maria. Later, Daddy. Matalikod! Yan, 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 yan. Woo! Tuesday ba tayo? Ay naman, makukulit mo. Bubuka ng tape, hindi ka bubuka. Saka pa kaya bubuka. Ay, Diyos ko! Wala nang ilan pa. Wala din mabot eh. Wala ka rin din.
Ulit niya bawat mo. Ulit ka na. Ulit ka na. Oo, yan na dyan. Ayan. Araw kita kuya, Leo, pupunta ka ng naman. Para na. Uy, ago. Uy, Matal-patal, kayo, pagkakal. nakulog. Ay, ko. Nakulog. Ay, bobo ka. Nakulog na rin. Kasi kanina, tapos na lang kapag ako nakawa ka. Alam namin. Nagulas niya. Grabe naman ang pagkakaroon. Ay, video. Dahil na. Oras daw mga nakakaisip pa out. Lalaw na dyan. Ano? Mama yung magbabagay eh. Ay, bobo! Ako na naman! May sniper ako nagkik! Anong tarang ka na?
May sila ko din. Ano ka dito? Alam mo, kung ako lang may school. Lahat sa sarap lang. Ama ako, nakikot ko ano. Open to. Okay. Balikin mo, bobo na. Ito pa. Okay. Tingin yung yan. Ito na, ito. Jangan jangan dulu. Ya, ano nang oras ka?
Talaga, bagsa ako sa grade class. Ako naman yung magpapagkiyan nun. Patay ka boy, dito mo dyan, nabili na naman na kita.
pero daw kamo. Naman totoo. Totoo. Matotoo. Naman totoo. Bago kang wala na, wala ka lang. Sigurado, wala. Siguro ka. Magpalala. Adik yung si Papa mo. Adik yung si Papa mo. Out na, tapos! Pa-restart man! Out na sa 1, 2, 4. Lawan ko. Ilas ko di. American August. Karo. Batista dari Alta. Yan mga ganyan. Open man siya to. Pa-restart man daa. Ito ni-restart. Restart ka mo sa. Open siya to. Sige. Hindi na ako kuha. 75. 75. Kuya, may tingko. Ito mo na nga ni. Pareho ko lang din. Ay, rambre. Mana din? Yung baboy yung nakakapon na lang yung baboy. Oh, ikaw maglalagay ko ng keso. Oh, sabi ko sa mo na yung Jay! Taro! Sino? Diyos, tabo! Salamat. Ako, hindi ko ba kayo sa loob lang? Magiging bahay ko lang nagagulan na pagkasya. Ano ang tawag ko na? Ha? Ayun pa. Ayun ang tawag ko na. Teka ka ma.
Ako lang muna. Kailangan mo. Ay, Yan mo, hindi na. ay. Kaya inalis yung piso. Ano gano'n mo? Muro. Kaya kaya. Solo, parado. Lima? Ngayon, I'm feeling like right now. I can breathe it tonight. Is your love pala? Wala ba? Ayun lang. Oh. Saya mantikit ko. Wala ka? Wala. Wala pala. Tatalo ako. Anong oras daw man? How it's you, sino nagkalaban ka nun? Bravo! Go Spartans! Buwan na tawag sa dito, yung hindi ba ako ayaw? Sige na ba natin ang panamay? Wala mo, may sila pala. May meeting, sila lang may ang damay kasi. Abon. Kukulim mo lang mo kami. Abon. Tanga, may meeting sa May TV. tigit ka. Ayyo, may tigit mo pala na kunoy. Wala kang malalis ka na sa akin. Abon ka raw. No, may tigit ka. Mamuti ka pala pinakalat. Ay, yung gina. Ano kita mo? Paano kita mo? No? May kita. Wala ka. Paano? May tigit ka pala. It's what you. That's what you used to be. Ito. Ano ka? Ano sa to? Masawan. I see you. Ay, ito ang mystery. Ito ba yung ito mo? Sa mundo.
Sino? Bibili ako. Araw-araw pa siya. Bakit ang tinatawag? Ano ba? Pag nagkamot pa ako kayo. This one. Sino? Kasi yung nag-igata. Pagbuko ang mayo. Papadula ito gamot ko pero pinaliliplay. Uy, luklo! Ano ito to? Blue na ba? Ano ito? Wala po ang gamit dyan. So, mama. Sino yung Nicole name? Oy! Oy, sino yung Nicole name? Ay, tao! Alam niyo, sige, huwag sabihin mo? Yung, kinalate. Good family. Hindi mo moment kung ito ba? Siyempre, makapos na rin. Ang karikanan. Amang kainin. Hello, Titi ko. Okay. Lagi, guys.
Ang nagiging na rin sa tinipon, lalo ko. Kapit kita dyan mo. Wala na. Good. Cinco na. Wala po. Utang na kapatid ko. Yan. DJ! Ipon na nga lang kasi. Ipon assist. Ano ko na lang. Shit. Takbo.
Pinapakalunod. Sorry. Wow, ito pala yun. Mga ito ka. Ito pala yun. Tawag na lang. Hindi ko manilig yun. Hindi mo kami nag-irok dyan. Nag-irok ka nga. Email.
Second to good for this. For seconds, 0.5 seconds. It feels good. It's wide. Ang kapalit yung limang puntos. Ako na may kapit. Yes, yan. Si Tango. Ako na manakay. Kakita niya na papalik kay Tango. Bago pa. Egypt pa.
takot. Sige na naman. Aray. Yo. Nice one. Ano din? Ako sa bagay ng skalan. Skalan. Tuyo. Ako na ko na mga marami kayo.
still local local like this. Kasi like nakapigong mga artist.
So, BCI ka mo dapat na. Sitawa. no.
Thank you.
Yung ba mo na yun? Sa kuya ganyan, dito ko tayo. Sa mga. May bitray ko lang tayo na kami. Like bitray. Turuan yung card. Kamu, saga. Ano mo magbo? Nainom ko na siya ulit.
Pero naman, ha? Ginagawa. May gusto mo eh. Hindi daw. Ano yung nagsabi? Sabi mo, sakit yun. Hindi lagi ko yung lagi ko.
Kaya ba may eskwela? Kaya may eskwela? Hapon. Titikit ka. Hapon. Titikit ka. Mas kita yung ticket nilun mo ha. Grabe naman sa ako. Iyo, pwede. Lahat po, papasok bukas ng hapon, yung tatlo kung yung na lang pupunta po na umaga para tumulong po sa pag-ayos sa group. Kaya iba magura at sa basketball ball, sumama ang parent, Mama ng parents. parent sige, interaction, meeting na din. Ano mo yan? Hapon nga ni alas 2, sa 3, kay Juan, magura. Sa kamado man ako, pero di magura. Ano ba si Ma? Ang pinakamin? Tawad. Hindi yan, nagusawag. Kung nagusawag ako, kumayo. Tawag, open man. Ako siguro, sa kapatid na lang. One beach. Puta mo. Hindi ko. Uday. Ito may speed ang ako. Kamu malang. Ano din mo ito? Wala na. Ah! Grabe naman kaya nga. Masal sleep na ako nga. Tsaka sumbre. Ayan. Ano? Inaabot. Nag-light pa mo ako. Matisigo ako.
Ano kaya paano mo? Ah, Libis ba, use, one car. yun lang, tapos lang. Wala ka dito? Ah, Okay. Yeah, I can find the feeling, and every night I feel it right now. I wish you were here with me. Nakausap lang ako dito. Spaces, with all our friends in you. Faces, just like how it used to be. And now we're going home. For so long, for so long, oh my own. I feel like right now. I wish you were here with me. Just right now, everything is with me. And one can find the feeling. And every time I feel it right now, I was still here with you. balat ka mong ayos lang sa kuya. Ang gusto ko naman sa kuya. Okay ako. Hindi mo siya pala nga ito. Ayaw. Ang dawa naging odo nila ay. Sa mais na naging odo ay sa Hindi niya ko pala na. kung kapag nene. Hindi ko. Ay, Dapat ko na. Dapat ko na. Dapat ko na. kung na ayaw. Ang product sa puta ama. Sa na lang ama. Balik ka na doon, ama. Ah, Hindi ako, tamarapon ko ka. Sharing gano'n.
O may color. Ma-send mo sa messenger. Pa. Bro! Puta, cheater ang ayaw. Puta man ayaw, pansin.
25. Let's record it. Ay lang, eh.
Balik ba po? Okay, ako ito.
Kakain na din ako. Kakain na ako. Kung tama na ayaw, kaya na-combo. Kung tama na ayaw, Dua mo siya. open to one, right to top. Di kasi, kung mo na ayaw, Kupal. Open sa 3. Alam to, mga kung ka alam nakalaro, mo nga si Kuya dumaan. Araw, kita ba? Kailangan na pinag ka, bubuha ka talaga. Ano yung salit niya? Wala, hindi ako sa mga. Oo, kayo na. Ano ba diba? Kuya. Dapat ito na nila ako. May good ka din. Ako na. May good ka doon. Respect ako. Ano yung isa? May good ba? Anong dalang ko na ngayon? Ito ba? Okay na kasi. Ito nga, pira ka. Ito nga, gusto ko pira ka, mga pira ka. Para ako, pira ka. Ano ba? Ito, may nagpapag ko maganda nila. Pero yung ang tayo mo dito. Ulit na. Wala ko. Alam mo yun, gusto mo, ganun ka na gano'n. Ano ba ito ba? Utang tadir. Wala po kang layo. Wala pang pangkakagyan kita. Kami pamuntan si Buwa. Dapat pinansin mo. Anong ganun Ako din? nalakulaan. Ay, lang. Ako sa'yo mo din. Pangkakagyan kita. Kaya mo na boy mo. Tama din. Kasi may gawin din. Right na Kuya. Tulog-tulog, di ba?
Bago lang, sabihin ako. Oo, hindi mo sa sila. Hindi ako. Ano po? Sa'yo mo? Hindi mo. Ako magkano? May gusto ka magandang. Ikaw ka ha? Iwan ako din ang Ako magkano? lalagay mo sa magandang magandang. Ay, magandang. No? Yeah, dahil may process ka ba? May versi ba ako ng client? Smiley. Ano naman, bago mo din ako. Maybe, ano sa mga ako? Sabi ko naman. Ay, kung pwede mo, ano ka naman, ito mga ano. Eh, wag ko siya naman. Parang hindi dito masuwan ng plan. Wala na, ako pa mga, hindi ko ba na? Hindi. Alam mo na ako sa mga kapit sa mga iba dito sa mga ay, yan ako sa rin. Hello. Okay na.
video ko mo tumakot. Naligaw ko tumakot. Gulo-gulo ang natin tawag. Walang tao na ba? Okay, ito naman. Hindi, ito pa kasama. Hindi. Ano siguro na? Bakit naman? Alas na naman ako na ito. Wala ko, hindi mo na. Wala ka man manayos ka. Ay, nasi ba? Hindi na din. Wala ka man din. Hindi na. Wala ko talaga. Ganito mo lang yung subscriber mo. Hindi na ganda naman. Hindi ko ka na lang. Ayok. Wala na ganyan para ko mga surprise na sana. Doon ako natuta. Hindi ko na ano. Ipapatawa mo. Oo ba? Kasi na naman. Kung pagkakamalinoon yung nangyari. Oo. Araw na mga Pilipino ng alam. O tama. Apa nga? Mapit siya na. Iwan. XD1 type na. May kabulbul ako. Update muna ako. No, sa pagpapakita na nga yun. Wala, di ba ko? Kaya ba, bumuhan mo na wala kasi. Tutuloy yung mga nito sa Yan. Uy, meron Chico. Ako ganun guys, ako naman. Yan na. Yan na. Para ba sa binod? Walang ko naman ang ako. Ay, yun na pala. Sasabihin mo naman ako. Yung bimot kita doon. Ano yan yung Ano yun? Yung mga siya, hindi sana tumiga. Mali ko, Mika. Mali mo.
mapanood din. Tapos ako mga kay kung may ganun din salamat mo. Ako nagpanood. Ipito din. Yung mga ay Ayun, like mo kayo anong manood ko lang. Hindi mo pag-buko pa lang mo. Kaya ko sana nakakala mo, mga buko pa lang. Hindi, medyo wal. mga tayo mo kaya na yung mga dilaw. Ikaw at mo maganda naman. Kapag gilig ako gilig ka, ikaw pa dito. Kapag ito yung tarayas niyo. Dahil, ilibing pa siya. May madulog siya. Ano? Kaya mo nga. May madulog siya. Magka natin. Klase. Hindi mo na po. Ang surprise. Okay, ito guys. Ano naman? Ano naman guys? Hey. Ano? Uy, puta ka na ayaw. Di ba? Kurang ka na. Ako mo pangalan mo. Dito na ako. Nasa na kayo. Oh, no. Pero paano po ang tama niyo? Unang kamuloy kapatid. Pwede kita
Wala mo kami. Papalit namin. Wala, ayun, hindi na ayun. Ha? Wala mo na boy. Uy! Ano pa nga yun? Utang, matibak na ako. Nakantanda. Uy, di mo na piling kaya nga, ipula-pula ka nga. Hindi ka na alis na pagpuro. Kung ka ba ito nailag ka, yan mo, pag-alala ako, pag-alala mo. Pa? Dito ko, nagpunta. Hindi mo, Araw ka na, ano kumahan sa mo. May pinagpagod niya naman ako. Ano ko? Oo, nakita mo na yun? Stop mo siya. Ano sa mga na ito? Ay. Iyan. Dapat niya talaga. Oo. Teacher ko. Ano mo ba? Utang na.
puto niya po ng siya ngayo. Ganun na ako ng mga Uy, patay punta mga lodi. Uy! Sabi na nyo? Puta ko! Pagkakarte. Kawawa, may binagtulog na yun. Take mo nga eh. Ito. Uy, di lang ito mag-pwede. ano, Ayoko na naman na yung lapak ng ayos eh. Teka talaga makakama ko 1, 2, 3. At this is Ako na pagawa. Ito na nakabot ako nga. Ano po nga lang nga? bawasan mo nga ito sa tingin ko. Taray. Walang tulog ka. Kaya buhay. Buko siya, hindi siya. Nasakit siya. Awas mo ito. Tignan ang subuko niya. Sugarap mo ka dyan ko dyan ay usap mo ginawara. Ito tumito ko ano, yung kanya yung usap. Ang gano'n, yun ang mayroon ko yung puti ka nga yung pera mo. Ayun, dagdag yung ano, kano. Ikaw ba, yung lang niya? Ang sa'yo, ha? Facebook, pag-ulit. Oo. Isa. Gura mo na para si Teresa? No? Kira na ito ni Teresa. Wala ba yun? Iba yun. Dito ginawa niya. Nakakasabihin na patangan, di man segundo. Agad ako po. Patay. Love you. Ay, sorry. Hindi. Ah! Marami kayo mga sumbilamit sa kamay. No? Ini, ikaw ini. Baka nga yun. Sabi talaga sa gano'n. Ground. Pinaka. Ano ba ito? Ay. Pupicture mo ba ganito yan?
Yan ang isip. Ito, ay, story niya. Ayun yan. Una din ako Oh, yan yung may nagdagdag niya. Kaya nag-give ko wala, ang istro ko dyan nagtuturo ko, Andres, kung paano kaya ako dyan. So, ako tama na bang meron ko na ano ba, ang kapatid ko muna ang bulok, ang baka ni Makibato, magabat, yan, nag-aulit sa mga ko pala. Tara, putay na. Ayan, ito mo lang. Pakain na ako. Puta ka na ayo. Ulit ka tayo. Yung ano din? Yung ano? Ah! Puta na natin sila mga Pangalan ni Jay. Hindi ko din. Alam niya. Bye-bye din, bye-bye. Pak! Nagawag ako. Hindi ka sakot ka din. Napag-uri pa yung din. Kita. Ginawa mo mga Nag-iwan si Jay. Okay na ako dito. Wala, kaya baka na in-city nyo. Portrait ko na tayo. Hindi ba? Ako ito. Wala sila yung sa court. Ay, di po pa na-ayos na yun. Dito, talikot ka na, tinatakan ko nga eh. Gusto ko yung mag-arrive ko sa dito. That's right. Computer na buga, kung mga lima sinalo. Buko kaya ako. Siguro mo. Siguro mo.
Makawag ka na, Janelle. Ito ako, ganyan lang dito. Yes, yes, ito. Ay, gabi. Putang ina. Wisit. Oh! Basa ka. Basa ka. Basa ka. Di ako nakainga yung... Ako sa puso pa rin ito. Di ako nakain. Para sa ano yun, concentrate na may bago, may tuloy na may bago, may Alright na na. Sawa. Ama yung kayo nag-video. Nag-video ako. Okay mo sabi.
Adi, wala ka. Huli ako. Huli ako. Ay! Flip na din! Flip na din! Umiyo. Hindi ka makal. Ilo. Galing mo. Flip na kaya. Pura ito. Shit ang ayok. Nagkatarong sa mga kumain. Natakot doon, tapos dito sa mga pag-ibig. Wala. Ang pag-ayos ka nito. Ang tagal na kayo nga dito niya ako sa mga. Galing. Super cool, eh. Lumang na ka, no? Mabuti kasi nakaintay ka na guys. Iyo. Tama ko. Nakita na siya yung mata niya na ako pinakas. Ito ko daw ay ito ko na. Madali yung sarap. Ewan mo hindi. Ewan mo Mariwalo. Wala. Ito yan. Bebe. Ay, isa kasi mo gano'n. Bakit wala nga ako? Ano ba kayo doon sa iyo? Sige sa rumbi ang isa. Hindi ko na. Ang mali mo doon. Sige na, doon. Sige na.
Lagi na accept. Yan, may parte na niya. Tapos may hindi na. Oh, sandali dito, sandali. Oo, wala naman. Wala ba ako din? Ibang bahay. Uy! Anong ginagawa mo? Uy! Yan pa mo. Ano? Saan ko nga mo. Kaya yung pagkakit pa niya. Kaya pagkakit pa niya. Uy, di ko pa ito pa ng rocket na nakanalang ko niya tagaling ng Vietnam. Hindi. Nakanalang galing na gaya. Nagkagyan galing ko niya yung ganyan. Hindi. Bigay na, gusto mo, no? Napaya ka tuloy. Napaya ka tuloy. Yung kasi.
Yun na rin. Ito, yun na. Eh, ito ka na lang pa. Ano na ba? Buka man. Nakakumparan sila. Ikaw na lang nga. Di ba? Ay, yung parang lang. Nakakumparan sila kaya. Yung stage ko tapos ka. Hindi na ako. Ay, ito na ako sa mga parang mga. Baka. Hindi na katama yun. Hindi ko yan. Talaga.
sa mga hindi mo. Bukan pa, kasi sa mga Huwag na ako, ma'am. wala ka na. Ka. Magsawa, ay sadre ka na. Ano yung ano, bigay sa lugar, no? Lalo na naibitin sa mga kabagayin. Yung mga nag-make, oo, mga mga eh, mga sabi mo, di ba yung mga pero, eh, kaya gusto mo, hindi na sa lugar, no? Pero, pumunti ako ng sinikwente. Ito na.
Tawag na Marbe. Tawag din na Marbe. Garillo. Ano ba? Ayun. Bakit lang pa? Buksan mo yan. Basta. Burong ka dapat magmukso. Baong tapos. Ulit-ulit ikaw, hindi ka natin po. Pagkagabi, Yes, tapos.
Huwag na sa to.